And now I'm here still at the TSIM SHA TSUI. So, tinaabangan ko ang pag-ring ng pinakamalaking clock dito sa TSIM SHA TSUI. And according to my research, this is nag-ring ulit ito after 71 years. So, magri-ring siya every 15 minutes. So, abangan natin. Okay? This is the clock of TSIM SHA TSUI. So, abangan natin. Pag nagri-ring daw siya, this is the clock. Pag nagri-ring daw siya, magiging kulay pink daw siya. So, we just find out kung magkukulay pink siya. After 71 years, you see? So, tagal. After 71 years. And, sobrang maganda dito. Kaya lang, syempre, gabi na. Maraming nagde-date. Nagde-date? Huwag kang Lani, huwag ka. Kasi to, seaside. Sobrang dami pang tao. Marami pa rin tayong mga kababayan nandito. So, sobrang ganda talaga ng lugar. At sobrang ganda talaga ng lightning paggabi. Sobrang maganda talaga ang view. You see naman, sa aking likod, you see, diba? Sobrang ganda. Sobrang worth it talaga. As in. So, sobrang yung gala ko is nakatatlong akong place dito sa TSIM SHA TSUI. Sobrang tatlong place siya. Tayong napunta na. First is Heritage, and then the Harbor City. And then, I'm here at the seaside. And abangan natin yung pag-ring ng malaking clock na yan. So, according to the research, after 71 years, so magkukulay pink daw siya. So, abangan natin guys, okay? So, sobrang daming tao dito. Sobrang dami. Kasi pala ngayon 7 o'clock. Pero sobrang parang gabing-gabi na siya. Kasi winter kasi. So, parang mabilis dumili, mabilis gumabi pag winter. Pag winter, mabilis gumabi. So, parang ang dilim na kaagad. So, just enjoying the gala. Sobrang tatlong place ang napuntahan ko dito sa TSIM SHA TSUI. So, marami pang place to na magaganda na gusto kong i-share sa inyo. Pero, siguro by next time. Syempre naman, masakit na yung paa ko. Sumakit yung paa. At saka, syempre, mamaya, nagugutom na ako. Nawala na yung kainain namin ni Ate Judith kanina. Sana all. O, diba? Mapapasana all ka na lang. Ganun talaga diba? Sana all. Ang tagal naman niya magkulay pink. You see naman. Pero gusto ko talaga siyang ma-witness talaga yung pagkulay pink ng clock na yan. Kasi sobra akong naa-amaze. Sa tagal, after 71 years, so this year lang talaga daw siya nag-ring ulit. So,